few moments later. Look, okay lang yan? Di ba kailangan Cebu 7? Pacific. Patay ka, mas mabigat yun sa akin. Okay, tagbawas. Excess baggage. Yung maleta ko, 12 kilos. Sa kanya, 10. Ay, buhay. This pair first met in 2003 while portraying Mr. and Mrs. Smith. Possible winner here in the back. Alright, the correct answer is Angelina Jolie and Brad Pitt. This Filipino love team starred in several high... Mukhang bago Ano lang, mas maayos to tingnan eh. Oo. Tingnan mo naman. Sige, dito sir. 450. O sige, ito na lang. Mas mahal ba to? Mas mura to. O, ito na lang. Nahanap ko. Tawa. Sama ako lang. Ayun dito. Yun na lang. Isa. May date. Saan magbabayad? Ay, ito.
Daming surfing board. Oo. Mga picture! God! Look at the view. Grabe. Ang ganda. Ang ganda! Wow! Wow, ang ganda! Can't decide. Ganda ng bag, Siargao. Siargao, Siargao. Dami. Uy, ang dami. Kaso hindi ko ito mauuwi. Dahil puno na ang aming maleta. But it was good. Pala nga ako na hindi na yun. Nilagay ng ano. Ano yan? Ano dyan? Apag pala yan. Next. Nahul Manila.